So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan, napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay, at sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. So yun, kumusta kayo mga ka-road trip at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So panibagong araw, panibagong vlog po tayo. So ngayon mga ka-road trip, nandito pala tayo mga ka-road trip sa Miracle Garden. So hi ka muna sa kanila. Hi mga ka-road trip. So yun. Tara, bibili ako ng ticket. Okay mga ka-road trip, bibili muna tayo ng ticket mga ka-road trip. So siguro doon, no? Huwag na tayo doon. So yan, bibili na mga ka-road trip si Mrs. ng ticket. So yung ticket dito, yung adult pala 55. So yan mga ka-road trip, bibili na tayo ng ticket mga ka-road trip. Oh, yan, bibili na mga ka-road trip si Mrs. ng ticket. So yan, Miracle Garden to mga ka-road trip. So yan, pakita ko muna yung parkingan. Ang laki mga ka-road trip dito, oh. Super laki. So ito yung ano nya, yan, no, yung bilihan ng ticket mga ka-road trip. So ito, ang laki ng ano nya, parking. So yan, nakapaikot mga ka-road trip yung yung kahoy. So yan, makita nyo mga ka-road trip sa loob. So yan mga ka-road trip, abang-abang lang kayo. Abang-abang lang tayo pag nakakuha na tayo ng ticket, tapos papasok na tayo. So, ito na mga ka-road trip yung ticket natin, no. Yan, no. Dubai Miracle Garden mga ka-road trip. So yan, yan, oh, ang ganda talaga, oh. So yan, makikita nyo yung mga ka-road trip na sa loob. So let's go. Let's go, let's go, let's go. So yan mga ka-road trip, ito yung entrance ng ng Dubai Miracle Gardens. Oo. So yan yung entrance mga ka-road trip, oh. Nakabili na kami ng ticket. Yung Dito parang na kami sa may flower talaga mga ka-road trip. sige. Yun, no. So yun, maraming tao dito mga ka-road trip, talagang pinupuntahan. So yan, pakita tayo para dito sa may gate. Ayan, ikot. So yun, ikot kami. Ikot. So yan, hanggang dun lang, hanggang dun lang muna. So yun mga ka-road trip, papasok na kami. Yan mga ka-road trip, papasok na kami sa sa loob. So let's go. Yung ticket nandyan na, no. So yan, ito mga ka-road trip, oh. Yan mga ka-road trip, nakapasok na kami. So yan, tara. Pakita ko muna sa inyo mga ka-road trip yung dito sa may sa Bukanan lang. Yan. Tingnan dyan. So yun ang Bukanan mga ka-road trip ng Miracle Gardens. So yun. Yan ang dapat mo malaman. So yun, may bubbles. So ito yung Bukanan mga ka-road trip. So yan, ang ganda nya. So yun, busy mga ka-road trip. May mga kasama pala kami mga ka-road trip, kaso nga lang paparating pa lang sila. So yun, hinihintay natin dito mga ka-road trip. Sobrang maganda na, sobrang ganda na pala rito. Sobrang ganda niya na ng ibang iba na kaysa dati mga ka-road trip. So super, ang dami na talaga, ang dami ng mga bulaklak. So yan, yan, oh. Yan, oh, mga ka-road trip, oh. Kabayo mga ka-road trip. So yun, mayroon naman fountain doon, oh. May mga bulaklak. So yan.
So yun, pauna pa lang yan mga ka-road trip. Marami pa tayong pupuntahan dun sa loob, sa pinakalooban niya. Marami pa yan, kaya abang-abang lang mga ka-road trip. Yan oh. Hello mga ka-road trip. So yun, ganda talaga mga ka-road trip dito. Bawing-bawi yung ano, entrance. Magkaan lang naman yung entrance. So bawing-bawi talaga. Ano na sa harap yan? So hanapin natin mga ka-road trip yung mga kasama natin, sila Ate Jo. Ate Jo, sana kayo. So itong mga gilid na to mga ka-road trip, mga ano pala yan, mga pwedeng kainan. So yan. Dito oh. Ano naman sila? Nandyan, yun, hanapin natin. So yan mga ka-road trip oh. Restaurant pala yung sa gilid. So ito. So yan yung nakalagay mga ka-road trip sa ano, sa ano natin, doon sa may ticket. So yan. Yan oh. Laki ng mga ka-road trip oh. Haba ng buhok mga ka-road trip. Yan. So yun. Tara, ikot pa tayo. Yung cellphone. So punta natin sa ano, sa Elepante. Sa Elepante daw sila mga ka-road trip. Ganda mga ka-road trip oh. Yan oh. Doon sila pumasok. Oh. May isang pasukan din. Yan. Dito tayo sa kabilang gate kasi mga ka-road trip. So ito yung sa likod ng castle mga ka-road trip. Yan oh. Kalabaw. Ganun kami doon sa kabila. Saan ko yung ano pumasok? Sa kabilang entrance siguro kami pumasok. Gate 1 tayo pumasok. Gate 1. آملين أن تستمتعوا بشغلتكم. Dear guests, you can now visit Dubai Butterfly Garden. It is open daily from 9 AM until 6 PM. You can access the talaga ng mga garden ka-road from trip, gate number 2. Separate tickets are available So yan, at the bawal main mga ka-road entrance trip of pumasok, Dubai oh. Butterfly Yan Garden. oh. We hope you enjoy the tour. Yun. Kita ka baba. Yan. Doon, yung aeroplano. So pupuntahan natin mga ka-road trip yung aeroplano raw. Aeroplano. Yan. Dito tayo makakita. Yan oh.
So tataas tayo doon mga ka-road trip maya maya para kitang kita talaga yung sa taas sa baba mga ka-road trip. So akyatin natin yan. So yan. Ito mga ka-road trip may nagbibenta ng ano. Yan o. Hello. Kaso hindi mga ka-road trip pwedeng malapitan ng masyado dahil nga may nakabarakid. So yan. Baka doon naman sila sa kanila. Nandito sila dad. So yan yung eroplano mga ka-road trip ng Emirates. Punong-puno ng ano, ng flower. Sus, ganda. Ganda talaga mga ka-road trip oh, yan. Fly Emirates. Yun oh. Maandar po mga ka-road trip yung ano, yung makina niya, yung turbine oh. Yan oh. So yun. Yan mga ka-road trip yung Emirates. Yan. Emirates. Yung eroplano. Yan mga ka-road trip oh. Maandar pa talaga oh. Yan oh, maandar mga ka-road trip oh. Ganda, ang laki. Hello. Hello, yan si Ma'am Sis Official. Hi Ma'am Sis Official. So hindi pa rin natin sila makita mga ka-road trip. So yan, ikot muna tayo rito. May ano mga ka-road trip oh. Yan oh. Yan. Dito kami sa may heart. Heart. Ayan, si Yan oh. Kalbo. Sa heart mga ka-road trip. Ayan oh. So let's go, punta tayo ron. Ayan sila, oh. So yun, nagkita-kita rin kami sa wakas. Kayo ba yan? Yan o, hindi na namin sila makakilala mga ka-road trip oh. Ayan, oh, madam na madam siya, no? Si Ate Jo. Kalatag. Saan kayo pumasok? Dito banda? Ah, Doon gate kami 3. sa kabila. Gate 1 kami. Yan, tanggalin nyo yung ano para makita yung kagandahan. So yan, pumupusing. Hello ate. Merry Christmas daw. Yan. Dito tayo sa harapan ng ano, ng eroplano. Yan oh. Kami hindi pa kami nagpipicture-picture mamaya. Mamaya magpipicture-picture kami. Focus naman sa picture. Ang laki ng beer mga ka-road trip. Tara, punta natin yung sa harapan.
Punta natin mga ka-road trip yung ano, si Bear. Tapos yung elepante na may naliligo. Yun. Ganda talaga. Shout out mga ka-road trip. Shout out. So yan. Tingin-tingin tayo. Nag-holding hands muna kami. Ayan na. Dito tayo. Picture. Yan. Andito na tayo kay ano, kay Beer. Yan. Ang laki. Selfie muna ako ka-road trip. Ang laki talaga. Yan. Ang sis yan, mag-selfie muna ako lang muna. Ang laki ng Beer. So yan, dito na tayo mga ka-road trip oh. Yan, dito tayo mga ka-road trip sa Elepante yan. Linaw ng tubig mga ka-road trip. Linaw mga ka-road trip ng tubig oh. Oo, kami dalawa. Yun, naakyat tayo mga ka-road trip. So yan, naakyat na tayo dun. Naakyat. Dali, picture ako kayo. Naakyat. Naakyat sila mga ka-road trip. Dito, sa may ano, kanya-kanyang bulak. Kayo mag-asawa? Tara, tara, akyat na tayo. Picturean mo nga kami da, dito, doon ka. Sige. Naakyat tayo mga ka-road trip, akyat. So yun, mga ka-road trip, umakyat. Mag-akyat na tayo mga ka-road trip. Yan. Dito yung yan, model ng kangkong oh. Ang ganda ng kangkong mga ka-road trip. Gulay natin mamaya. Saglit, may ano ako. Yan, nagpipicture mga ka-road trip. Niyakap mga ka-road trip yung pangsigang na kangkong. Ikatag mo ang picture niya. Thank you. Tapos may higad, no? Wow. God. Ha? Di yung puno niya, yung puno. Yung puno. Yan si ano yan? Si Noel. Simpa ka na?
Simba ka na. Dito tayo mga ka-road trip sa ano, sa pinakadulo. Anong gate ka mo? Kami. Nasa main gate daw sila dad. Oo nga, gate 1 yun. Pasok lang. Magsulo ka na. Ito oh. Yan mga ka-road trip oh. May papasok pa pala dyan mga ka-road trip. Yan. Yan oh. May papasok pa doon. Dito tayo mga ka-road trip sa taas. Yun na, yung batchmate ko mga ka-road trip oh, dumating na sila. Saglit lang hintayin namin yung basta dito yung data mo. So ayan si Bicolanong Kalbo mga ka-road trip. Photographer siya ngayon. Hire siya na photographer. Saglit lang ano natin. So yan, nandito tayo mga ka-road trip na sa pinakatuktok. So yan, ikutin natin mga ka-road trip, ikot tayo. So yan, ikutin natin to. Dana. So yan, ikutin natin mga ka-road trip. Yan, ikutin natin. Yan, ikot. Ito mga ka-road trip yung kabuuan no. Ayan, hi vlog. Vlog naman, vlog. Vlog naman, vlog. Hello. Hello. Ayan o. Ayan si kabayan. Yan oh, tuwan-tuwa sila oh. Sige lang, sige lang.
At ipapasok ko kayo sa YouTube. Oh, hi na, hi. Sige po, hi po, hi muna. Hello. Mga ka-road trip. Grabe naman. Oh, kalbo. Oo nga kuya. Na-shout out muna, shout out. Taga saan kayo? Sa Abu Dhabi kami. Ay, Abu Dhabi kayo. Layo pa nila mga ka-road trip. Nag-road trip talaga sila oh, galing Abu Dhabi to Dubai. So yan. Lahat kayo Abu Dhabi? Ako, Abu Dhabi po. Wala ano. Ba yan? Vicky oh. Ganyan? K K po. Ako mama, discover na ako yan. Special mention mo naman kami. Oh, special mention mo naman sila. Hello po, Sherby. Pig. Ano na may pangalan ko dyan? Ay, wag na yung Marico. Sa Aling Pilig. Sa Aling Pilig. Si Marisol. Yan ah. Tuhan ko yan, yan. Yung ano yan, ganyan siya? Ang hina ng signal eh. Mahina. Ayan nga po. Oh, yan. Tapos Sige, basta vlog. mamaya. Yan ko na lang. Kaming siya. dalawa ni Mrs. yung naka-pro pa. Sige, sige. Kami, marami kami. 10 kami. Oh, yun. May 10 na akong additional. Lahat kami 20 plus kami sa bahay. Oh, ay, salamat, salamat. Ano na lang namin. Para ano, yung content talaga namin, feeding ng mga bata. Okay. So sinisingit na lang namin yung nandito. Dubai po kami. Okay. So di inaano na lang namin yung ano, pangsingit na lang. Kasama mo yung ano na lang namin. Hina yung net. Kaya na yung Akin na, picturean ko muna kayo. Ay, pinag- Lahat. Akin na. Kasama natin. So akin na. Tingnan mo oh, 10 kayo eh. 20. Sige na, para isabay na yan. So yan, mga Abu Dhabi team. Ayan, nagdadali. Yan oh, ang lupit ng mga Abu Dhabi. Layo pa nila. Okay, bye-bye. May subscriber ka. Oh, ano? Tarag na ka. Sige na, ikot ka, ikot. Sige na, ikot ka, ikot.
So yun, maraming salamat sa pagtapos nyo sa ating vlog na to mga ka-road trip. Nandito sa Miracle Garden. So yan, ang ating mga kasama mga ka-road trip. So hi na kayo. Bye bye. Bye bye. So yun mga ka-road trip, bye bye and God bless.